Basa ninyo ning akong suwat. Bago pa man mo manglakaw diha. I hope you read my letter after you go away. Before and after. Itago na lang ko sa pangalang Amy. Just call me Annie. Taga Hagunoy, Davao del Sur. From a tired old man. Davao del Sur. Hago Noy. Hago Noy nga, tired. Suwat ko sa inyong tulumanong mga gapnag sa I kinabuhi. wrote my letter to your program, Stagnant of Your Life. Aron na masayran sa mga asawa ang kabuang sa mga bana. I write the letter of your program because I want to sacrifice my capability of being wife and with my crazy husband. Oh my God, I cannot understand my husband. Lima katuig na minyo ni Utik. We have 5 years and married with my husband Utik. Utik, I. Return. Sunod sa lima katuig kadahon ko ngas kang butana sa kumbanang si Utik. Inside of 5 years relationship, I thought my husband is a very gorgeous and very lovable husband. Apa na sayop di ay kudulanday. But I mistake. Susama lang na igabot yung tirada sa bang lalaki. Just like the other husband. It's the same. Shoot out. Sutan. Tirada ba? Ang dini na nagsugo ng kap na sa kong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. O ganyan eh. And this is Ang hitabo. But happy. Tajiti. Niya. Basta mo tani dear. Oo. Bagong withdraw ko na di. Humot yung antik. Kulang lagi ni dear. Kulang lagi ni mga sweldo. Ano na eh. Mga sweldo ni mo kay ano na yung mga simana. 650 kung 300 naman lagi ni. Short lagi din kay diskating ang kumpanya rin. Sino mo kuskate nga? Construction naman na yung gitarbuan niya. Bubagaan ka tahan dyan, eh. Tinag-20. Kuhaan lagi. Dating kuriputa sa mga engineer lagi. Ano na ito? Kaya engineer niyo yung foreman, mamawar siguro na. Sa mga daghan mo po pamilya gibuhi ng mga engineer. Oo, lagi na. Manang ako bilag ko kay kuning mo dyan kay wadyo kay ikaw juga tinit anay ginang imong kwan sa kuwa ba dyan ba? Wadyo ka manando ka ng bandir nga. Ako kay gipang binuangan din, no? Di ko pala Uta dyan kay ka, dyan ba? Sakto ka na diyan. Parehaso mo tayo na kanang engineer si Engineer Leandro Matay. Di ba kaya? Taka na siya gipang butnaan ko palagi sa nao palang daan. Basta lagi kanang porman ng mga si Porman Dodge. Ay, karoon ko kita porman. Ay, mong porman nga si Dodge ba? Karoon ko bandayan na nga. Ay, kasi sa mga porman, pink-pink lagi nang naunganan niya. Magbigis-pingkis ka sa puto na siya. No?
Mo tingagay buganan niya nga formado man kayo bisag Pag dagat kay formado kayo. Halos construction, formado gyud mo kayo. Muna ko dir, di ko pala ng uban dir eh. Eh, ako dapat proud ka sa kuha dir. They're proud din you kay proud na kay ko si mo dir. Pero okay ra ning accepted dir oy. Lagi, pasensya na sana dir ha. Ayo is okay ra kayo dir. Wala may problema dir. Pawi ra ta po na lagi ba? Ngutang na sa dito yung lakuan. Asa ko ngutang? Tapos tindahan nila. Tara sige mangutang ta. Wala, Amanda. Sige. Okay, sama short pa mo dyan ko ha. Mangutang lang ko dito dir. Bayaran na to sa sweldo dir. Anak gina. Aya! Ayo! Ay, kadiploy. Ayo, ay! Oy, Yung si Aton. Amanda! Utangan ko kuan David, tinapad niya. Pangutang na po ka. Uy, sa'yo ito ba ang dako na kay kautang dali o? Tanawin mo listahan. Si Ate Amanda ba? Mura magag... Tagakuha ng RNG? Natanawaan. O, taas ka yung listahan. Mura kang si Ate Prince? Ayaw na pangutang, uy. Batangan lang ko diya, man, kay... Saan ko nga akong bana, oy, kanang... Oo niya. Malukot as kay kang listahan. Sa kay may listahan diya, total ako mang bala, may bayad man Oo ako. niya, di ko mauwaw, ani. Taas ka yung listahan. Sige lang ko doy kay usaon man nga wala may lain may ay kautangan dire kay wala pa may lain kautangan ito may mga utang kay sa po man nga kung bana kaniya formal po na si Dodge maabot ba sige gid chicks sa po na nila nang ano na short grabe lagi kayo lagi di grabe hagid ba Okay, ba ka ani nun? Kanara ba yung mga inaanak ng mga bana? Gana na yung mga tilima doon ba? oy sako na aray Ano daw sa ano? Mga inaanak. Gana na yung babae bagi kabuangan. ay di ko matuan di ko Ay, ano pa ka ako? Kay kabalo ko nang akong bana, bisag saon ni ko natakda na jud kanyo mga silingan di agad sa pusa kayo ba. Kana kayo akong bana, bisag inana na, bisag tanaw ni mo na adalit kitag damper ni nila dili na inana kung kuan oy. Wala mo kakabituon ako, pero lagi ko magpautang ni Maron. Sabi ako ha? Taas ka listahan, oh. Sige, suman mo. Utang na lang ko tadi agad kay sa may bayana niyo ay maninood ba na siya oy. Sige magpautang ko ni mo, pero bayari una dito 5 dali. Ano ito pabri anak ka laina ni mo. Nasa sa iyo agin ko. Sige na. Mato na lang ko dito na lang ko mangutas pikas oy. Asa? Oo, tama. Ato ko lang jigo. Ato ko lang jigo. Ano ni ba? Ayaw na, najiga. Oh, yung sa'yo ato dyan. Kumusta na dyan? Ay, Nong, ba't mo rin yung kagna katulyo ba? aga pang umudog dinapali. Ano kayo mag-spaghetti ko? Oh, saguro! Ay! Sige na lang pa. Sige na lang pa. Mangutang na sad ka. Mondo na yung kang mangutang, pero bayad din yung kang magpakita. Asa mo ko na sweldo, na mong banad dyan. Sige, ang ba na kaya na-short mo siya sweldo. Sige na ko no, ilisa na lang, bayaran na lang karon sa bando. Permente na lang short na mong banad, nagduda ko na mong banad, doon na nagtirada lang. Nong, ano lang ko. Hindi, ako bala na sultan nakatarong kayo na akong bala na. Hindi nakabalo magkuhan, hindi nakabalo sitaw ka na, magbinungang. Naman ganyan madadala, magaling nag-deliberate ka na,
duty na niya, wala na lang, nag-deliberate. Sa ito pa din na maminog ng bana. Dili ka naman minuang na. Oh, sakuro! Ayaw! Lagi daw, tinoon pita na. Hindi na ko pautang. Ibigti na lang mo magigana. Ay, sige na. Ako napansin ni mo, no? Oh, sama. Mga pala ito hinapay ron. Walang pinapitas na pinapilit naman ang pita. Ano, hinapay ni mo? Siyempre, ano ba na binatan o tirada? Ha? Kahilig na kayo kagkuhan ba? Chika ng pulo ba? Ha? Pinahaladil pa din yan na mo, ano? Ngayon ba ko? Pinawakin naman. Ngayon ba ko? Ngayon kayo ka, no? Ha? Wakin bagado. Really? Wakin ba? Sa pikas ba na? Anak, si Wakin ka na kaupat ka ng katubili pa. Wala lang sa nil pa nila ba? Ba. Oh. Sakuro! Ano ba ka Sige na ba? naman sabi? Uy, mamaon ko dahil mag-down di ko ano. Dalawa na. Ay, ko ko gitinuntuhan. Ito mo to. Dili na mo, Ano itinawag mo na ako, naman mister. nag-down di ko di puno na. Siyempre kayo dala na mga daan, pero sa... Siyempre, matsuga pa ito. Kanta lang. Katay na ko lang, matsuga pita ka. So, gapi ito na ako. Oh, sakuro! Ano? Agara, isa ka balot na odong. Kada na. Tinapa po sa kalata. Pila na lang bulagwan, pang pamahaw na mo ba, kanang bipluwak po. Sige, bayarin mo. Kanang ng virgin, bipluwak, kanang. Sige, kaning. Kaning isa, di ka gani. Isa. Kaning, Virgilio hotdog. Kanang hotdog ni Berilio. Kana. Sige, ayaw na. Sige, salamat kayo nang. May dalang natinan ka. May dalang. May nakasinan ko. May dalang. Luna pa. Putang mo na ito. Sabi ako ikumpra ni Ron. Unsa mo na! Ayay! Babes, Oh, Miss. timbayad na sa akong boarding house ba? Ito malaki kang ibaran na ako tumulukan. Mulan din mo. Ang maayo, salamat. Nga, babes, Sige. wala na pa ko pang grocery. Sige, ani ha. Karoon na lang sa Badobin lang, di ka pang grocery. Ay, nasa karoon kayo na shirt ko. Shirt kaya ko rimit na kasong commander, gani. Oh, maunang ka ha. Oh, basta ka bahala ng grocery mo. Ha? Okay, salamat. Kung makapangutang ka na, pangutang lang sa... Nagkano ang kugutang diri? Ano ba yan? Lagi na ako na. Sige. Naana lang di ay. Saan mo gusto? Tara, datas korto. Ano ako? Ganahan ako yung babes bagay. Hindi ko dit. Ganahan baka na akong cellphone na yata sa iyo. O, gunahan kay ko ng iPhone. Sinsya na ka, pero dahil naman yung pakapil charger na. I-charge para ba na pagkuha na ko. Pero at least barato pagkakuha na ko na. Lagi, salamat kayo, ani. Ha? Maura din natin. Ayun, ginihin. Gani, ato tas ko. Murag, huwag magkagimin mo sa kuha. Diba? Giminaw ka tali. Diba ako dito, giminaw sa kuha mo. Babes, pakisa ko. Nilutong na kami talikod. Kana, Ganahan ka? unsa ko na, ganahan. Ayun, Ganahan ka ba pambuhot, babes? anak, ay na ilang pislit. Ato bang napot, babes? Nay, pislit ba?
Ay, kahibaw ko, mangutang na pod ka, no? Tama ta diya, Ang daan Mandy. ko pa lagi. Wala din kayo, sige ko usap atong kuha naman nabili nito nga atong pan dito ila Dodge ba? Sino kaon dito? Saan po kaon ng lami? Po, tanga tadi sa kanang, ano, kanang beans and pork? Ano? Ay, kaya ka nga. Makiksulti mo na ako ni mo, ha? Dali, Kasama na. Marika. Chismis sa natakda na siya siya. Ikaw naman, natakda na ito kanina mga silingan din na, ma. Abi ni mo, no? Kanay mo nga ba na ba? Doon na kinailaing babae. Gawas ni mo, doon na inailaing ba? O ba, Ate Pre? Oh, mamaot na. Mga kanay mo ang suliran. Ano tinuod ba? Ay, kung ano, kaya kung bana lang ko. Na, isairay ko na imong bana. Kaysa kung bana-bana, doon na inailaing babae ba? Ay, bana naman di ay. Hindi ko mo to, ano yung mag-ipag-istorya. Alang, Na nila ang boarding house sa imong bana. Amanda. Ato, ano to sa boulevard? Usa! Usa ko na! Ayun! Moto! Asa ba natutol ka sa natin sana? Katuod ko. Wala lang. Nawala lang akong kagutom. Kakain na lang akong address. Masalamat ka kay wala. Mama ka lang ang gusto. Di ato to sa may bukana. Gibok ka na? Atupon ako dito. Salamat kayo, Amanda. Oh, basta di ko magpautang, ha? Mapuslan mo po din yung pagkachismosa, no? Ang ayaw ko maniwag di ay. Batay na juga! Batay na juga! Babes, salamat ha, gibayaran mo boarding house. Siyempre, ato ang magyapon ng boarding house, no? Ano yung sabay, good na, nakakauban ko rin. Salamat kayo nga, advance kaya dito sa kabulan. Sige, ano na. Pag makalog-log ko gamay, makabalik ko sa kong foreman, kung niya makabalik ko sa engineer ko, advance ko tulog ko buwan. Wow! Salamat! Diba? Ayos na. Ayos tayo! Okay, hindi mo. Wala nga. Basta, kanangay lang sagod. Ano mo? Dito yung makakastong sit up ko. Okay na sa Basta, go with the flow lang ito, no? Gani. Ay, may tao. Nakay-bisita gi-expect. Nakay-nawat bisita. Wala, abri na to dito, be. Ikaw na rin siguro i-upgrade dito. Sige, sige. Ay, masaya to. Bumalik ka ba? Okay ka, Ate. Dali ka gagawin. Masaya to. Isama ka. Ha? Ikaw, kinsa bang ka? Ako bala niya eh. Kasi ba na ni... Si Yutik yun. Si Yutik. Si Yutik. Si Yutik yun. Wala ka dire. Yutik. Wala dire. Yutik. Wala kailang utik. Ay, ba na to? Dire ba yung pangitaon? Asod lang ko. Asod Ay, lang ko. sudlon. Ayaw ba? Ayaw. Ay. Babes. Babes. Big sa iyong tawagan na yan. Yung tawagan na nila. Hindi na ko kalitog na. Yung tawagan na niya ni. Yung Jeremy. Ha? Yutik yan. Babes. Bakit? Dagat, Ay, babes. sakay ka na oras Yutik yan. Wala na ko lang imuhang kalipay na. Yutik yan. Asan na? Uy, miss. Wala dire yung bana. Ha? Ay, ito ka na naho ka ng... Ay, na... Kasi... Huwag ka na liyan, di ba? Kani. Embrihan naman si Arby. Yutik yan. Wala lagi dire mo. Ay,
Kabalang ko, itago ka nila sila ng sinodoro. Utol ko rin. Pagiguplasan. Sabi ni mong inuduro nga, papay pa. Masamad pa akong kamot. At agit, suksupon akong dugo, suksupon. At lang sa refrigerator, ang priya lang pala yung refrigerator. Ulko na lang akong balik si Dodoro. Ano ka sa septic tank, ha? Ano ka sa septic tank, tahanan ka? Ayaw mo ito. Ayaw? Ang sideline. Ay, lalaki ko nila. Sinodinaging ko nila hanapay. Gibuling ka ang tawanan ka. Saan kakalong sa dagat. Ayaw balon. Ayaw balon. Wala ko yung limsip. Labuka nila. Pakupan mo. Pero matarong story na. Ano naman hindi ako mag-ubapa. Usan pa mo? Ha? Usan pa mo? Alas ko. Sakpan yun sila Dulanday. Da, saong lagi. Bitahan na lang karoon ng kampana. Kasi Otik, kaya marag nagbago naman. Ikaw na magbantay ng mga asawa sa inyong mga bana. Basta ang buta na ugnaw. Simbatod ka na Domingo. Tingala ka mo simbag ka duha. Na ining uban. Isa naman akong ipangayo kay Otik. Labi na kay nanag ko na mo daw kabata. Matagal lang ko niya o paghigugma. Pati na nga mo mga anak. Dagang salamat, Dulanday. And more power sa inyong tulunganong mga gapnod sa kinabuhi. How to din hinalang, inyong suwat magtatampo.